Good morning guys! It's Monday! Grabe guys. Kakapagod. Kulang yung tulog ko. Dance smoothie. Ano siya? Banana, yogurt, ice, tubig. Did you add water? Tingnan mo to yung egg ni Dan. Hapit na hapit besh. Ito yung aros caldo. Ang aga. Grabe. Ang aga. It's now 7:07 ng umaga. After work we go. And ang dilim guys, kasi nga winter na. Madilim siya kahit na umaga na. Ayaw pakita na Dan kasi wala siya sa mood. Kulang yung tulog naming dalawa. Kaming dalawa. Lagi naman kulang yung tulog ni Dan. Pero ako, over kakulang yung tulog ko guys. I woke up. I slept. I think before 9, natulog na ako guys. Kasi kapag early talaga yung shift ko, matutulog talaga ako agad-agad. Kasi ayoko talaga na kulang yung tulog ko. So I slept before 9. Nagising ako guys, mga 11:45 ata yun, nagising ako. Hindi na ako nakatulog ulit kasi si Dan gising pa. And yun, hanggang sa siguro natulog ako ulit mga 3. Babe, I slept at 3. You do? Yes. Tapos si Dan natulog siguro mga 12:30. Yeah. Yun. So, kulang yung tulog ko kasi I woke up before 6. Ay, naku guys. Yung baon namin ni Dan is yung aros caldo. Ang cute ng aros caldo niya kasi hapit na hapit yung egg ba. Ganun na ganun, oh. Dikit na dikit sa lid ng kanyang baonan. Wala pa akong lipstick, lip tint. Hala. Tapos wala dito yung lip tint ko kasi sa ibang bag yun. Ito na yung gamit ko na bag ulit. Yan. Kasi parang nasasarado ko siya. Yung isa kasi hindi ko masarado. Did you fart? Guys, nakahanap ako ng lipstick. So yung gamit ko sa lips ko is the saan yung galing Lecon? Wet n Wild Liquid Catsuit. Yung shade niya is 925B Give Me Mocha. Yan, itsura niya guys. Bigay sa akin to ni Nice. Yan. Nakita ko din guys yung aking pang malakasang lipstick. Nandito lang pala siya. Hindi ko alam kung bakit nandito eh. Hindi ko naman to ginagamit sa work. Yan oh. Stila Stay All Day na Firenze. Dito lang pala siya. Babe, I've been looking for this lipstick for so long. Ay, may nagtatanong pala kung ano yung nasa ilong ni Dan. Bakit Bakit daw red? Pimple. Ka-pimple siya guys. Ano na siya? Anong tawag doon? Kapag lalaki. Tapos, diba sa babae nagdadalaga? Ano yung lalaki? Ano yung pinagdadaanan nila? Nagbibinata. Oy babe, we need to buy as well? Chicken. Tonight? Oh shoot, I forgot to take out the pork. I was gonna ask you about should we take something out of the fridge? Yeah. What? Yung pork nasa freezer. That's what I'm cooking tonight. That's right. Put that for us. Huh? Do it for us. Yeah. As soon as I get home, I will soak it in hot water. Oh, good my love. Malapit na kami dun guys. 7:20. Tapos yung start ng shift ko 7:30. But nandito na kami sa city. So, malapit na. Grabe ang lamig kanina guys. Maaga ako nagising diba? Tapos ang lamig. Uy, grabe. Grabe. Ay, ito pala yung itsura ng tripod na binili ko hapon guys. Joby. Ganito siya oh. Dito kami Bargain City. Hanap kami costume guys. Hindi naman siya costume. Beanie. That's a really small beanie. It's not gonna fit. No, Chuck. Para sa birthday ni BBB. Not that one. The bigger one. That one maybe. That's a bright pink, babe. That's pink. Yeah. Maybe that lavender, like, yan, oh, tama na yan. That one. Oh. Yeah, nah, you don't look good at all. No. Look at you. That looks alright. No. Serious. Are you serious? Serious. Beanie. Now let's find a pink top at Kmart. I'm wearing this. No, you're not. I am. Let's find something at Kmart and see if you find something there. We got the hat, guys. Yung pinili niya. You're against the light, babe. That's it. That's it, babe.
Ikaw na talaga. Punta kami kay Mart at saka Kohl's. Nandun lang siya guys. Oh. Yung Bargain City nandito. So, punta kami kay Mart sandali. And then Kohl's kasi bili kami ng chicken para sa bukas. Nandito kami sa Kmart. Clearance. Lagi ko itong chine-check itong area na to. Kung may nakasale na maganda. Pangpasalubong ba? This is $5. Sleepwear naman yun. Dito kami sa toy section na naman guys. Hanap kami ng madadagdag sa gift para sa anak ng best friend niya. Kasi nakulangan siya dun sa gift na binili na namin. Ang cute nito guys. Naglalakad siya. And may unicorn din. Naglalakad din. Tapos, kaya lang ang tanda na niya para sa ganito. Uy, maganda lang to pang bata. Magugustuhan to ng mga bata. Kaya lang siya, 3 na siya eh. Boring na sa kanya to. A bear. Lumi bear. Ah, so ano mo siya. Iko-connect mo siya. How about ikaw? Ah, babe, this one you can groom. Look. Yeah. I think that would be fun. Dito kami sa Kohl's, guys. Bili kami niyan. And then, bumili na din kami ng chicken wings. Dinner. Can you grab me the onion, please? Just one onion. Guys, bahay na kami. Yung lulutuin ko is cabbage with pork. So, madali lang to. Pinanood ko yung video ni Panlasang Pinoy kanina. Sobrang dali lang niya. So, yeah. And plano ko sana magluto gabi-gabi kasi this week maaga yung tapos ko. Last week kasi guys, siguro nagluto lang ako isang beses lang ata. Kasi late ako tapos. Tapos pagdating ko dito, pagod na. Tapos may kailangan pang i-edit, ganun-ganun. So ngayon, maaga yung tapos ko kasi maaga din naman yung start. So 4:10 ako tapos. So plano ko magluto. Gabi-gabi. So, ipe-prepare ko lang yung ingredients, guys. Garlic, onion, cabbage, at saka pork. Si Dan, iba din, nag-snack na. Okay, guys. So, nilagay ko na yung garlic. Isusunod ko na yung... Asa na yun? Dito pala. Onion, tsaka meron ako nakitang, guys, tira na kamatis. So, ilalagay ko din siya. And then, after that, ito. Maya-maya ko na yan i-chop kapag nasalang ko na to. Bumili din pala sila ng garlic parsley butter bread. $2.50. Guys, ilalagay ko na yung pork. Yung pagka-slice ko sa pork, yung maninipis lang guys. Ganito oh. Maninipis lang. Para mabilis na siya malambot, maluto. Ganun. So, nilagay ko na din yung kanina, yung kamatis. So, ngayon, iano ko lang yung pork. Igigisa. And then, i-chop ko lang yung aking cabbage. Ganito na yung itsura niya, guys. Kita nyo ba? Nilagyan ko lang siya ng tubig na merong chicken stock. Isang maliit na chicken stock. Titikman ko siya and see kung kailangan ko pa ng isa. Kasi yung chicken stock dito sobrang liit talaga. Ganyan lang. So, yan lang yung nilagay ko. Tapos, sa tubig was siguro mga 3/4 cup ng tubig. And, now, hihintayin ko lang siya na parang mag-evaporate yung tubig. Tapos kapag medyo konti na lang yung tubig, ilalagay ko na yung cabbage. So, yung gagamitin ko guys is half a cabbage lang. Ito. Na-chop ko na siya. And, yeah. Yan yung ulam natin. Actually, while hinihintay ko to, magbihis ako guys. Bihis muna tayo. Hinaan ko muna yan. Tapos, yeah. Bihis tayo. Ayan, nakapagbihis na tayo, guys. Yung suot ko is, I think nakuha ko to from Gear Best. Ano siya, guys? Very comfy siya. Kasi ganyan yung niya, yung tela niya. And then, siya, matchy-matchy. I'm wearing socks as well. Kasi ang lamig na, guys. Nakauna nga yung heater namin pero malamig pa. Anyway, kung medyo basa yung mukha ko, is basa talaga siya kasi nag-spray ako nung skincare ko. Magdadagdag lang ako ng isang chicken cube kasi tinikman ko siya and hindi pa siya ganun ka malasa and wala pa nga itong cabbage. So, dadagdagan ko siya nito. Ayan, i-break lang natin siya. Oops! Oops! Fail. Ganyan na yung itsura niya. So, konti na lang yung sabaw niya. So, lagay na natin yung cabbage, guys. Ayan. There you go. And then, halo-halo. And then, yan na.
Yung kay Panlasang Pinoy, nilagyan niya ng ano guys, bell pepper. Yung akin, wala. Kasi hindi din ako kumakain ng bell pepper. At saka sa totoo lang, nakalimutan ko rin siya bilhin. Kasi si Don kumakain naman nun eh. Kaya nakalimutan ko bilhin. Pero yan, malapit na to guys matapos. Kasi yung pork natin, luto na to eh. Ano na lang, papalambutin na lang natin yung cabbage. Tapos na to. So, haluin ko lang to guys. Yung rice natin, warm na din siya. Yan yung pinatungan ko ng camera ko kanina. 1, 2, 3, action. Guys, ganito na yung itsura niya. Close up, babe. Ganito yung itsura niya. Pwede na yan, guys. Ako, gusto ko kasi na lutong-luto yung cabbage. Pero pwedeng-pwede na to, guys. Lalagyan mo na lang siya. Yung last step is lalagyan mo siya ng salt at saka pepper. So, salt. Hala, did we run out of our salt? Already? I don't think so. Why are we using the new salt? And then pepper, guys. Depende na sa inyo kung gaano kadami. But, yeah. And then yan na. Papatikin na natin kay Danny Boy ito. It's good. Do you think you will like this? Yeah, they looks good. Ayan guys, luto na yan guys. So, i-off ko na siya. And then, titikman na siya ni Danny Boy. Meron siyang sobrang konting-konting sabaw na lang. Which is good. Sana okay. Let me know ha, be honest ha, para malagyan natin ng asin at saka pepper. It's hot. Good. Is it good? Yeah. Your nose is so red, babe. Ayan na. Gusto mo? You like? Yeah. Yeah? Okay. Nice. Kain na tayo, guys. And ano namin, pernihit ko lang yung oven kasi ilalagay ko yung garlic bread. Kain na tayo, guys. Masarap siya. Na-try ko din siya. Masarap. Lalo na pag may konting sabaw. Try nyo to, guys. Sobrang dali lang. Sobrang dali lang. Tapos malasa. Masarap. It's good, babe. Approve? Very good. Approve? Approved. That's very good. Good job. Lunch is ready, guys. Yan yung lunch ko para bukas. Mayan na natin yung i-close. And then, ito yung garlic bread na mayroong parsley daw. Looks good. Kaya lang, sobrang busog ko na. Grabe. May natirang konti, guys. Inubos niya. Yammers, babe? Yeah, it's good. Ayan, ubos na talaga siya. May natira kasing konti kanina. Puno na yung ano ko, baunan ko. So, si Dan mag-ubos. And then, meron pa siyang garlic bread. Siguro kainin ko yan mamaya. Guys, yung ulam namin bukas is yung chicken, parmesan, yung recipe ni Manay. So, yung gagawin ko guys is i-chop or i-ano ko na lang siya. Kasi kinakat ko in half yung wings para maliliit. Gagawin ko siya ngayon kasi bukas medyo late kami uuwi kasi may dadaan ng meeting sa Dan. And yeah, para bukas diretso ko na siya iboboil kasi iboboil ko to eh. So yeah, meron akong I think 10 wings dito. And tama na to for our dinner and then lunch ko the next day. So yeah, gaganon-ganon lang natin guys. Yan guys, tapos na. So ready na to para bukas. Iboboil ko to. Bukas na yan. Pero at least yung pag na part, okay na ako. Guys, meron akong 4 na mangustin na natira. Kagabi nag-snack kami nito na Dan. Kasi nga, diba? Tagal ko natulog kagabi. Nung nagising ako, sabi na Dan, gusto mo snack? Sabi ko, sige, mangustin. Kain lang ako ng isa. Tinitipid ko to guys. Grabe. Kasi
mahal. So, kailan namin to binili? Friday. And ano na ngayon? Monday. And yun, paubos na siya. Kung ano lang talaga, hindi siya kamahal, ubusin ko to agad-agad. Kaya lang, over din naman siya. Chinek ni Dan kung saan siya galing. Ito, nasa ano pala dito guys. So, produce of Thailand. So, pagpunta namin doon, manda sa akin to. Yung nakain ni Dan kagabi, may yellow. May yellow sa gilid. Yung akin wala. Babe, you want mangustin? Hindi ko mapigilan guys. Pangatlo ko na to. Isa na lang natira. Dalawa. Kakainin ko to. Isa na lang matitira. Feeling ko, ubusin ko to ngayon. Hindi ko mapigilan. Ang yummers. Ito yung paborito ko. Minsan lang ako magkapaborito. Ito yung paborito ko. Naubos ko siya lahat guys. Hindi ko napigilan. Bilis lang ubusin. Uy, grabe. Sarap niya kasi. Goodbye. Goodbye, mangustin. Guys, nakalimutan ko na naman i-off yung plancha. Nagplancha ako kaninang umaga. Nakalimutan ko na naman. Sabi ni Dan, nagplancha kaninang umaga. Sabi ko, kalimutan ko na naman. 2 beses na. Ano ba tong utak ko? Eh, makakalimutan na. Anyway, yun na yung vlog, guys. Mag-i-edit ako ng thumbnail. Ang ano ng mukha ko. Ang sinaw ng mukha ko. Mag-edit ako ng thumbnail para sa video tonight. Yun yung boom boom dance namin ni Dan. So, edit ko lang yun, guys. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye. Good night. Mwah.